name is CL21. It's been a long time coming. Sayaw. I'm about to set the roof on fire, baby. You better get yours, 'cause I'm getting mine. Sayaw ka doon, sayaw. Sayaw ka, sayaw. Doon ka. Doon ka lang, sayaw ka. Ah. Sayaw. Sayaw ka. Magwala yun. Hip hop, hip hop. Hip hop. Medyo pedo. Nakapintungan, padadala sa mga. Oo, yung friend nila sa Facebook niya. May Facebook na yan. Ganda na rin ah. Dahil si Lauren, magaling sa sumayaw si Lauren. Doon sa mga sumayaw din. Oo, Balagan. Saan? Tama mo walang energy. And this how we gonna do it. Muli na lalakad. 1, 2, 3. Alam niyo. Damn, he's hot. They won't stop. Got caught in a trap.
Hindi na lang. Wala sila. Wala. Combo. Mommy got an ass like a donkey. Don't play games without the chain. Bisa ka pa ya? Magkakasing lumakan. Pero ka na lang. Paraan. Yan. Ay, pagal niya. Ay, kanya kaya mo kami ako niya. Ayan. Full basti. Ayan na. Ay, naiyan na. Ayan, sana siya. Ponte a jugar.